Buong buhay ko nakatira ako sa Angeles City pero ngayon ko lang nalaman na pwede ka palang mag-dine-in anytime dito sa Garden Dine kahit walang special occasion. Isa na naman sa mga OG restaurants ng Angeles City, Pampanga ang babalikan natin today. Andito na sila magmula noong 1991 and magmula noon sa tuwing merong kasal, debut, birthday, binyag at kung ano-ano pang special occasions, isa sila sa mga pinakasikat na pinupuntahan ng mga tao para sa reception kasi nga ang sarap ng pagkain dito. Once again, this is Garden Dine Restaurant, open daily from 10 a.m. to 9 p.m. Honestly, medyo matagal na rin ako hindi nakakakain dito. So last week, binalikan namin sila para mag-dinner. Na-miss ko tong house blend iced tea nila. So yan agad yung pinatikim ko sa mga bata. It's delicious. And since mahilig sa hipon itong dalawang maliit, ni-request nila agad itong ating pansit kasi nag-hello yung mga hipon sa taas. And in fairness dito, ang sarap nung bite sa noodles and it's really tasty. Ito naman, hipon din ang nasa loob niyan. It's your perfect crispy treat tapos ipapares mo doon sa kanilang sauce. At kahit na hindi mahilig sa hipon, itong si Kuya, nakatatlo yata siya niyan. And their roast beef with gravy, girl, walang kupas. Ito yung madalas kasama pag nagpa-cater ka sa kanila. Panalo rin yung oxtail kare-kare nila at paborito to ng matatanda, aminin nyo. Very generous sa sauce, hindi overcook yung gulay at yung oxtail melt in your mouth. Another one of their classics, itong sweet and sour pork, perfect para sa mga picky eaters. Ito naman yung pinokpok, very similar to tapa flakes pero ang gusto ko dito hindi siya overly dry at hindi rin maalat. Para sa akin naman, ito yung highlight of the evening. This is lengua. At ang tagal ko nang hindi nakakatikim ng good quality lengua. As in very creamy tapos yung pagkakaluto ng dila, napakalambot. Ito naman, boneless na crispy breaded chicken isa-serve sa inyo ng sizzling with gravy and corn. Up next naman, meron tayong assorted na desserts. Kanya-kanyang kuha na yung kids. Pero ako, handang makipag-away para sa kanilang leche flan. It's silky smooth and creamy, yung alam mong hindi ginamitan ng egg whites. Lastly, meron din tayo nitong pangmalakasan na lasagna with that classic Filipino taste. Originally kasi, dapat take-out namin to. Kaya lang etong si Kuya kating-kate na gusto niya na raw tikman right now. So sige, pinagbigyan na namin. After all these years, nakakatuwang malaman na talagang walang kupas yung pagkain dito sa Garden Dine. Kaya talaga namang isa sila sa mga favorites ng mga Angeleño.